Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video guys, pupunta kami ng Suzuki Quezon Avenue kasi guys, mag-test drive kami ng bagong kotseng bibilhin namin. So, tara, let's go na! So, ayan guys, kumain muna kami sa KFC kasi anong oras na. Magti-train na! Wala pa kami pilihan sa kumain. Sa Suzuki. So, ayun guys, nandito kami sa Suzuki. Sa loob na tinitignan niya na yung sasakyan. Pero kasi wala kasi yung order namin ng kulay black. Magantay pa kami ng ilang minutes bago dumating yung order. Sorry sa inyo maingay kasi hindi na kukunin namin guys. Wait kasi yung gusto. Kahit naman yung itim wala pa naman silang stock. Pero ngayong week daw yan.
Pero yung pinakano talaga namin ito, nakakita is palang. So, yun guys, yung silver. Ayan ang silver. Hi guys! So, nandito na kami ngayon sa EDSA. EDSA na kami. Pauwi na kami. Ayun yung EDSA. Meron ng GFA. So, punta kami yun. And kakain muna kami ng hapon. Bago kami ulit ng bago. So, yun, nagantay kami ng burger na. Maraming tao dito ngayon. Hi guys, so ayan, nakauwi na kami ng bahay and yun. Napag-isipan na rin nila kung ano yung kulay ng sasakyan. So, ayan. That's all for today muna guys. So, don't forget to like, share, and subscribe to my channel para updated kayo sa mga susunod ko pang video. I-hit nyo yung notification bell button para yun, lagi kayong updated. So, ayan, sige guys. Thank you sa panonood ng aking video. Bye!